الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. قال الله جل وعلا ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Mangurip no Allah subhanahu wa ta'ala imanto oras na ay niya mapniskas tano bendingan tano sangkay oras imanto na ahamiyatul hikmah fi da'wa so kay importante ungangan si iku kapanulon ging kaya ungangan na kinakinanglan ni isi iku mga tao ay panulon niya sa agamat tano agama Islam kakagya sa agamat tano agama Islam nag-iisuguan niyan kay kailangan so hikmah tigwa Allah subhanahu wa ta'ala ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hi ahsan. Pitero Allah subhanahu wa ta'ala na panulun na ka ya Muhammad suukit lalan si kukadnan ka bil hikmah gulalan sa ungangan wal mau'izatil hasanah nagu panduan amapya wajadilhum billati hi ahsan nagu panduing kasiran sa permiro amas mapya. So sa mga ito na swagamat tano agama Islam na inisuguyan nagu kailangan kinanglan din aso kapag usar ka nagu kapanulon kasi ko agamat tano agama Islam na kinanglan din agyang kuto kapakausar ka sa hikmah. Pero Ibn Qayyim rahimahullah ay ako nabtiro na hikmah na fi'lu ma yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi. Ako nabtiro na hikmah nas kanyan su kanglib ka kupatot ama na so di patot na knabutupat si ko hikmah ala alwajhi alladhi yanbaghi si ko rupaan apatot ama na padsagyang ko taungangan siku kanggelebekang kah siku gelebek siku kapapatot yan fil waqti alladhi yanbaghi nagu siku masa apatot mana nasu kanggelebek su hikmah nagyang kutua kanggelebekang kah siku gelebek patot kinanglan siku rupaan yan apatot kinanglan nagu siku masan yan dapat manggelbek yan lagi ikaw sa hikmah ay pitero Ibn Uthaymin rahimahullah na iptirong ko na hikmah na an tad'a al-ashya'a fi mawadi'iha yung ko to kataguan ka si iku mga shay si iku darpa yan wa tunazzila an-nasa manazilaha nagu kapakadarpaan ka si iku mga tao si iku mga pangkataniran wala tukhatibun nasa bi khitabin wahidin na din ka ipmbitirai ipenderpai sumangat tao sa bitira asasatiman wala tad'uuhum bi kayfiyatin wahidah naguding kasiran penulunan sa ukita sa satiman waj'al li kulli insanin ma yaliqu bihi nabaluyang kak para ko man ipisakat tawa na manusia sunganin adumadait si erkanyan nagi hikmah ging kaya hikmah mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala na tanudan tanuka ayamala akya pakadaya mga agamat tanu agama Islam naso kiusar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hikmah nagu kiusar o mga sahaba ridwanullahi alaihim sa hikmah naguso kiusar o mga tabi'in sa hikmah aguso mga tabi'ut tabi'in naguso langon pupakatundukiran nagi kya isa kya sabupan sa kya pakademang agamat tanu agama Islam amyakang gulalan sa wangan yung kaya wangan mga aurip no Allah subhanahu wa ta'ala namiyang isa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napadiyan sa mga sahaba niyan melini sa hadith sahih hadith muntod sa kanyan apadiyan sa mga sahaba ridwanullahi alaihim na adnam yaqawma sa katawa Arabi yan ilisusagyan ko to masjid na tuminitis kanyan naayo ko tumitis kanyan na tumagiro ba nga mga sahaba aping giraw siya na gana kanakanan
natigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dini putula aging ko takaptitiyan da'uhu nagubagak niyos kaniyan. Nakagya ko mga pasad aging ko tuwa Arabi saging ko takaptitiyan. Nakatawa ni pinggulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa niyan kiapatan? Saban niyan ini tembal saging ko tuwa kalb aging ko tuwa sa katawa Arabi. Kakagya atiniten niyan aging ko tuwa masjid. Udi na ba niyan siyungwan na piyamanintaan yan? Udi na ba niyan siyungwan na ba niyan pinarayo sa mga rata? Katawa niya Abu Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal masajida matana semua masjid na la yasluhu li shay'in min al-bawli wal qadar. Matana semua masjid tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diun dumadait titik na sukarsik. Nakatawa niyo pinggulaw lagi ang kota Arabi. Koreano pinggulaw lagi ang kota pinggulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumiya pa na isi ko Allah na pitiro yan. Allahumma arhamni wa Muhammada wa la tarham ma'ana ahada. Ya Allah, kalimuon akong ka, nagukalimuon ka sa Muhammad, na din ka kalimuon sa salakaw sa kami sa sakataw mo. May sabot ro na miyak kararad, miyak ka ikna agyong kutwa kiusar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ungangan sa gyong kutwa kandaway niyan si ko sa katawa Arabi. So Allah Ta'ala na kenapa ayabu wabturun hikmah na banggulalan sa pangingipuon na kaasigiraw sa mga ina nakakatero sa barubo miya taman. Si ko pangkatan no hikmah nagyang ko ta mga ina nakakatero. Ang bulalang ko katao oto bulalang ko katao may ina nakakatero uunot ta na sabut suwa si iko agamatan o agama Islam. Ikadua apad si iko ungangan nagyang kutuwa gulalan si ko mga mabas nga katero mga makras sa katero ino to tigo Allah Ta'ala giiso mabasang hikmah tigo Allah Ta'ala ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqina wagludh alayhim. Hey nabi, napakiprang ka si ko mga kuffar nagusi ko mga munafiq wagludh alayhim nagubaliw ka kirana matgasing kasiran. Mana nakatero mga babas nga katero nagiikay nanglan pag-usar tanong sa hikmah si iko agamat tanong agama Islam. Bashiru wala tunaffiru pamakaiktiar ka no panutulan niyo so kamapian si iko surga kamapian rilaw wallah kasuswat wallah babaya wallah kalaksi iko wallah wala tunaffiru nauba ka no pamugaw uban yung pamugaw naman sumyusar sa da hikman yan da ungangan yan si iko agamatan o agama Islam ka ayat pinakaminus na mubasaan sa kanya ng mga tao sa mga rata. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasukyusar yan sa hikmah na kadaklan si iko mga kuffar na ayaw di ilan ni matero na matan kumapuro ibatad uli napaparangayan sa Rasulullah sa Muhammad asisis kanyan matatago si kupita manan kabilang ataw nasamoto nagyuto na prarad si ko mga puso so kapugusar tanong sa hikmah kaya mga luksakan mga pagariakan na makampatay at tutulan tanong kinangalan si ko mga panunulon na ad na hikmah niyan araks aad na kataon niyan raks aad na kasabar madadalam si iku kapanulunian kakagya waraan dinaging kay agamat tanu agama Islam sa mga tawan dulun na ka na majbulun bittiba saksiran na
matatagal siran dan uli na matatagusiran si ko paparangayan antunaw to paparangayan alal muadat giyong kutwa kapaki pridway sa giyong kuto mga tao pumbakaraya ganira na giyong kuto mga baya ginawa aribat nagu mga pamikira na mga dedag na waraan may mga tao adi silan kebaya di iran kebayaan uba masupak sa mga baya ginawairan nagkararangitang kairan na hikmah na kailangan na mapantang ka aska penulun si iku agamatan agama Islam sumpantatan nubuaya si iku mga pada mga oras balasan kanurun wallahu ta'ala si iku kapu makidagan yung sa gengkaya programatan wa al-fawaid sang gengkaya Pilipinas penalamatang uskanu si iku kapu makidagan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Everything I have, everything I own, everything I eat is thanks to you. Every breath I take, every bird I hear, every smile I see is thanks to you. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks is to Allah.